Patay pa daw. Ayun, kaya. Ayaw. Lupa. Nakapit ko na
Pero yun, ang palpak na yun. Ano, kita nyo, yan ang din. Either, meron lang po kayo. Yan, baba. Ilang kawal eh. Baksan. Ay! Ano? Yaw na baksan. Ay, na, ano yung ba? Books. Gusto ko ay, mga madali. Ay, kaya totoo na. Yung mga dinusunod sa kayo. May ako. Di man lang. Mga bulok pa rin, mga mabiko. Puta ka. Ako pang hayop. Putang hayop. Alam kung ano lang sorry. Ay! Ako yun. Kita niyo ba? Yun ang wala lang. Puta ka. Yung gagala ay ay ito. Boom! Hindi ko putang mga kasalanan yun. Oh. Ito. Yung ano. Kahit sa katingin na. Ano doon? Talamang mahal. Nagkatarap mo sa bali. Ay, sa bali mo. Ito. Ay. Gano'n na ito. Ano ito? Nawala. Puta ka. Puta lamang na sinagot akong hayo. Hindi, sabi ko. Ay, ito. Ginalan ba pa? Ay, dapat na nga ito. Dinig ka. Putang ina. Totoo. Dapat na ito.
Log-log po. Lumilog. Log-log po niya yung mga ibo. Sabi ko lang na ito po. Parte pa ng mga puta. Batal. Nasawa. Ay, paro hindi ko ayun. Katal ko at masito ay hindi ko kanay. Pero kami sa doon. Una ko doon. Yung ito. Una ko doon. Uy, nakulog din mo. Lagi na. Ako nila. Hindi ko lang siya so. Kuya, ito may. Ginapos ko ah. Mababa nito na. Hindi na sa. Puta, nahulog po. Ah! Putang hayop. Sabi ka ganda. Nahulog ko hayop. Gusto ko na ako doon man. Nasa ito. Ha? Nasa ito. Ay, tagpatan. Nagkaroon na luto pa yun. Taro. Natawid ka. Hayop na. Bukuha kayo. Nilulungan po pang hayop sa palakparak. Hindi na lang yung doon. Udah ako na kain na eh. Ako gusto. Yelo. Ay, ito. Yaw. Hindi ko magkagal. Tanggap tinggal mo. Hindi na daw kung hayop. Dari ito pa ano. Tinggal mo na. Ito pa. Nalala ka gamit. Ito na nagka. Hindi ako makikita. Puta ba? Wali. Ay,